3 dogs, 1 cat, 2 birds, pero lahat sila may sariling attitude? Welcome to Furrypetsdiary! Ako yung fur mom nila, pero honestly, sila talaga yung boss dito sa bahay. First, meet Miyu, the main character of this page. Shih Tzu dog siya, mom ni Tara, mahilig mag-post and lagi nyo makikita sa page na to. Sweet sa lahat, pero kapag mag-isa, ay, may tinatagong kalokohan yan. Like fur mom, pet lover siya, pero need pa rin ng supervision ha. Next naman si Blue, ang aming jealous alpha dog. Female aspin siya, pero kapag cuddle time, siya dapat yung mauna sa lahat. Gentle naman siya sa small pets, pero kapag food ang usapan, wala siyang friend like Joey from Friends, she doesn't share food. This is Tara, anak ni Miyu. Para sa kanya, food is life. Sweet sa lahat, at ayaw na ayaw niya na tinataasan siya ng boses, so dapat gentle ka lang sa kanya. Wag na wag kayong mag-iiwan ng tissue or any paper sa kanya, kasi pag tingin mo mamaya, wala na yan lahat. Ito naman si Daichi, ang aming chunky Persian cat. Mukhang galit lagi, diba? Pero wag ka, super lambing yan. Yun nga lang, mahilig manampal ng dogs kapag bored siya, sabay takbo. And this is Fuji, our green chick conure. Super smart, pero matigas ang ulo. Mahilig sumayaw, very clingy, at ang bully ni Tara at Sunny. And last but not the least, our baby cockatiel, shy, clingy, mahilig sa head rubs, pero kapag inaaway ni Fuji, lumalaban yan, or magsusumbong sa akin. And that's our whole crew. Follow us if interested din kayo kung paano sila nag-interact sa isa't isa. Gusto niyo ng pet care tips, recommended products, and funny moments from our little family.